Tip number 1, huwag mo i-click yung follow, click mo yung name. Pagpasok sa profile, click mo yung reels or videos. Pag sa reels, yung unang video, click mo, back mo lang, open mo ulit, makikita mo na yung follow right side ng name niya. Punta ka sa comment section, mag-comment ka. After ng comment, takes time. So, na-view mo na yung reels niya. Saka ka mag-react ng heart and click ka ng follow. Doon pa lang malaking bagay na yun sa engagement plus time ng pag-watch. And then saka ka na mag-react sa dalawa, at least 3 reels. Doon ka mag-react, comment. Diba? Legit talaga guys, ganyan yung ginagawa. Sana makatulong. God bless and please follow for more. Thank you.